Pagkaupo ni Lolo Ruben ay sumabay na ito sa dalawa. Di pa man gaanong kalasingan itong dalawa noong araw na yon. Bilang maganda ang kalagayan ni Lolo Ruben dahil sa nangyari, ay naging masigla yon sa pag-iinom nila ng tuba. Tuba lang talaga ang kanilang gustong inumin at ayaw na ayaw nila ang mga ginawa ng makinaryang inumin. Naniniwala kasi itong si Lolo Ruben na nakakasama ang mga ginagawang inumin ng mga pabrika. Kaya mas maigi nang inumin ang katutubong alak na nakasanayan nila. Isang araw, sama-samang pumunta sila Lolo Ruben papuntang merkado ng Crossing. May pera kasi si Lolo Enteng nung mga oras na yon. Kaya napagkasunduan nilang tatlo na bibili na lang sila ng budlis. Isa itong malaking isda na napakasarap gawing paksiw, prito o kahit ihaw. Pagpunta nila sa merkado ay naghanap na nga sila ng budlis. Habang naghahanap itong tatlo, ay merong dumating na sasakyan galing Aroroy. Maraming nagsibabaan noong oras na yon at biglang hindi mapakali itong si Lolo Ruben. Tila ba meron itong hinahanap sa paligid na bumabagabag sa kanyang kalooban. "Ben! Sino bang hinahanap mo? Tulungan mo kaya kami dito?" Wika ni Lolo Enteng habang tumitingin sa mga banyerang may isda. Di naman sumagot si Lolo Ruben at tiningnan lang siya nito. Nakakunot ang noo nito na para bang galit. Sa bawat pagtingin ni Lolo Ruben sa banyera ay ang pagsipat niya sa sasakyang galing Aroroy. Nakatitig siya dito ng masama kaya't hindi na siya sinubukang tanungin muli nitong dalawa. Alam kasi ng mga ito na merong masamang nilalang ang nasa paligid. Pagkababa ng dalawang binatilyo ay doon napatayo si Lolo Ruben. Habang pababa ang dalawa, ay nagkatitigan kaagad silang tatlo. Masama rin ang tingin nito kay Lolo Ruben at agad namang binabawi. Sumasama ang tingin tapos ngumingisi yon kila Lolo Enteng na tila ba nang iinsulto ito. Matapos yan ay naglakad na ang dalawa patungong sitio Gintong Araw. "Teng, Berto, bilisan nyo na dyan. Napakasama ng hangin dito." Wika ni Lolo Ruben. Sakto namang magbabayad na ang dalawa dahil sa nakuha na nila ang kanilang hinahanap na isda. Matapos yan ay naglakad na sila pabalik sa kubo ni Lolo Ruben. Habang nagluluto, bigla itong napatanong si Lolo Berto ng, "Ano bang nakita mo, Ben, kanina? Bakit parang napakasama ng tingin mo sa dalawang lalaking yon?" "Di yun lalaki, Berto. Mga matatandang babae yon," sagot ni Lolo Ruben. "Ha? Mga babae? Kitang-kita naming mga binata yun eh." Gulat na sabat ni Lolo Enteng. Di sila makapaniwala sa sinabi ni Lolo Ruben sapagkat kitang-kita ng dalawang mga mata nila na dalawang binatilyo yun. Hindi naman sila pwedeng lokohin ng kanilang mga paningin. Doon din mismo ay ipinaliwanag ni Lolo Ruben na hindi basta-basta ang mga nilalang na yon. Ayon kay Lolo Ruben, siguradong sigurado siya na mga aswang ang mga yon at hindi siya nagkakamali. Mas malakas ang aswang na yon kumpara sa mga kurkur o anumang uri ng aswang na nakasagupa na niya. Sa kadahilanang, hindi lang ang mga yon ang kanyang kahaharapin, kung hindi pati na ang mga gabay nito. Malalim din ang aral nun
dahil nakaya nitong magpalit ng anyo gamit-gamit ang sabulag nito. Halos hindi talaga yon makikita ng mga normal na tao. Maaaring ang tutuluyan ng dalawang matandang yon ay gagamitan din nila ng hipnotismo. Hindi yun imposible sapagkat ramdam niyang napakalakas ng taglay na kakayahan ng mga yon. Huwag lang silang magkakamaling manggambala dito kung ayaw nilang matapos kaagad ang buhay nila, sabi ni Lolo Ruben. Tumitig lang naman itong dalawa kay Lolo Ruben at nagpatuloy na sa mga ginagawa nila. Di naman sa nababahala si Lolo Ruben, bagkus ay nag-aalala ito sa mga kanayo niyang walang alam pagdating sa mga ganitong uri ng nilalang. Di niya mawari kung bakit pumunta ang mga yon sa amin. Matapos yan ay biglang tumayo si Lolo Ruben at nagpaalam yung iihi muna saglit. Tinahak nito ang daan patungong puno kung nasaan ang garong habang nag-uusal. Tinatawag nito ang kanyang mga kaibigang pwedeng magmasid sa dalawang aswang na yon. Hindi niya pwedeng utusan ang laman lupa sa kadahilanang maaamoy sila ng mga yon. Kaya ang tinawag niya ay ang tikbalang na nakasama niya noong nakipagdigma siya sa mundo ng engkanto. Agad namang lumitaw ito at nagwika ng, "Ano ang may paglilingkod ko, Ben?" tanong ng tikbalang. Nais ko sanang hiramin ang alaga mong mapagmasid, wika ni Lolo Ruben. "Ganon ba? Walang problema." Sagot naman ng tikbalang. Matapos yan ay hinanap nito sa kanyang nagsisihabaang buhok ang isang nilalang na mapagkakamalan mong isang langgam. Ang hugis ng katawan ay malalanggam talaga kung titingnan. Pero ang pinagkaiba lang nito ay mas malaki yon ng di hamak sa langgam. Napakabilis rin ang galaw nito ayon kay Lolo Ruben at isa sa mga alagang peste ng tikbalang na merong napakabisang kakayahang magmasid nang hindi nalalaman ng ibang nilalang. Ang katangian kasi nito ay kaya niyang baguhin ang kanyang presensya o amoy upang hindi mahanap ng mga nasa kanan. Iisang nilalang lang ang kayang humanap dito at yon ay ang unlaun. Matapos maihipan ni Lolo Ruben ang kanyang nais pasubaybayan dito, ay binitawan yon ng tikbalang. Pagkabitaw ng tikbalang ay agad naman itong naglaho. Bumalik na rin si Lolo Ruben sa kanyang kubo upang samahan ang dalawang kasama niyang nagluluto. Isang oras lang ang lumipas, ay nagsikain na ang mga ito. Sarap na sarap itong tatlo sa pagkain dahil minsan lang silang makakain ng budlis. Lumipas ang araw na yon at doon na nga nag-umpisa ang pagpaparamdam ng mga dayong aswang na yon. Isang araw, merong nagpakonsulta kay Lolo Ruben na kababaryo nila. Agad niya naman itong sinantigwar upang malaman kung ano ang gumagambala dito. Ang ginagamit niyang santigwar ay kakaiba sapagkat baryo, telang itim, platito, kandila at itlog ang gamit-gamit nito. Ayon kay Lolo Ruben, napakabisa ng ganong uri ng kaalaman, lalong-lalo na sa kulam at mga engkanto. Ang proseso sa pagtukoy ng mangkukulam gamit yan. Una, kailangan mong pahawakan ang itlog sa pasyente tapos sindihan mo ang kandilang puti at lagyan mo ito ng usal sa pagtukoy ng sakit ng pasyente mo. Ikumpas mo ang kandila sa korting krus sa harap ng iyong pasyente. Pagkatapos mong magawa yan,
Kunin mo ang itlog at patayuin mo yon sa baryang nasa platito. Kapag tumayo ang itlog, ibig sabihin pinapalipadan hangin ang iyong pasyente ng mangkukulam. Pag hindi naman ito tumayo, ibig sabihin hindi yon kinukulam. Sa engkanto naman ay kailangan mong sunugin ang ilalim ng itlog at doon mo makikita ang uri ng engkantong gumagambala dito. Ang pagtuklas naman sa kaluluwa o aswang na mga gumagambala sa isang pasyente ay kailangan mo itong takpa ng telang itim sa ulo habang nakaupo yon, tapos papaikutan mo yon ng kandila habang nag-uusal ng mga panghanap ng nilalang. Matapos yan ay lalagyan mo ng langis ang platito, tapos papatayin mo ang kandila gamit ang iyong mga daliri. At iikutan mo ng krus ang noo ng pasyente. Matapos mong gawin yan ay lalagyan mo ng langis ang platitong gamit mo at susunugin mo to habang nag-uusal. Pagkatapos mong sunugin ang platitong yan, ay lilitaw dyan mismo ang nilalang na gumagambala sa pasyente mo. Di ko na babanggitin ang mga ginagamit na usal dito. Sa kadahilanang Latin ang mga yon at masyadong mapanganib sa mga taong basta-basta na lang uusalin ang mga katagang sinabi sa akin. Balik tayo sa kwento. Matapos niyang maisantagwar ito gamit-gamit ang pagtukoy sa aswang o kaluluwa, ay biglang lumitaw sa kanyang platito ang isang nilalang na nagsisimbolo sa katauhan ng isang matandang merong mahahabang buhok at animoy sumisigaw yon. Kitang-kita ni Lolo Ruben at agad niyang inikutan ng krus ang pangitaing kanyang natuklasan. Matapos niyang maiukit ang krus doon, ay inikutan niya din ng krus ang kanyang pasyente. Ginagambala ka ng aswang, Ginang. Normal na talaga yan dito kapag buntis ang isang babae. Wika ni Lolo Ruben. Ganun po ba? Ano po ang gagawin ko? Tanong ng ginang na yon. Yung kanyang asawa ay nakatingin lang dito kay Lolo Ruben. Matapos niyan ay nagpaalam na itong dalawa nang makakuha na ng mga pangontra na galing kay Lolo Ruben. Napayuhan na rin sila nito sa kung ano ang dapat gawin upang maiwasan ang mga panlilinlang ng aswang. Mauna na ho kami, Mang Ben. Wika ng lalaki. O sige, mag-iingat kayo ha. Balik kayo dito kung sakali mang lumala ang pagpaparamdam sa inyo. Sagot ni Lolo Ruben. Sumapit ang gabi at hindi dumating ang dalawa niyang kaibigan. Hinayaan na muna niya ito dahil baka marami ring ginagawa sa kanila. Hanggang sa sumapit ang 11:00 ng gabi, biglang lumitaw ang tikbalang na kanyang kasangga sa mismong hinihigaan niya. Halos matupok ang isang kawayang papag dahil sa nag-aapoy nitong mga paa. Ben, ginagambala ng mga dayong aswang na yon. Yung mag-asawang pumunta sa'yo rito. Sila ang unang binibiktima ng mga aswang. Wika ng tikbalang. Biglang napakunot ang noo ni Lolo Ruben dahil sa kanyang mga narinig. Tila ba walang respeto ang mga yon sa mga aswang na naninirahan sa amin. Ayon kasi kay Lolo Ruben, hanggat bagong dayo ang aswang sa isang lugar, ay hindi muna ito maaaring mangbiktima sa kadahilanang maaari siyang maging kalaban ng mismong angka ng aswang na naninirahan sa lugar na yon. Kumbaga, respeto naman sa unang nakatira sa lugar. Mag-iingat ka dun, Ben, sapagkat protektado ang mga ito ng kanilang mga gabay. Dagdag pa ng tikbalang. Ganun ba?
Nakita mo ba ang mga gabay nila? Tanong ni Lolo Ruben. Oo, Ben. Delikado ang gabay nila. Isa yung patay na kaluluwa na sinakop na ng kadiliman. Isa yung babaeng nakasuot ng mahabang palda at meron yung nagsisitayo ang mga buhok. Paikot-ikot yon sa mga aswang na dayo dito sa atin. Sagot ng tikbalang. Napangisi lang itong si Lolo Ruben nang marinig niya ang wika ng tikbalang. Para bang mas gusto niya itong makaharap ora mismo. Agad namang naglaho ang tikbalang na yon matapos niyang makapagbigay ng impormasyon kay Lolo Ruben. Hinayaan niya na muna ang mga aswang na yon dahil meron din siyang ibinigay na mga pangontra doon sa mag-asawa. Babalikan niya na lang ang mga yon kinaumagahan. Sumapit ang umaga at meron na namang katok ng katok sa kanyang kubo. 6:00 pa lang ng umaga yon at meron na talagang sumisigaw doon. Ben! Buksan mo naman ang pinto! Si Lolo Enteng pala. Sige, andyan na. Sagot ni Lolo Ruben. Pagpasok ni Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben, ay nagpaliwanag yon ng ginawa nila kahapon. Nangaso pala yon ng gabi kasama ang kanyang ama, tapos nanguha ng suso sa punong. Ang tawag sa suso na kinuha nila ay bagungon. Isa itong suso na merong patulis na bahay at kulay itim din ito. Napakasarap nun kapag ginataan. Isa din ito sa paborito ni Lolo Ruben. Talaga ba? O siya, Enteng, dalhan mo ako mamaya niyan, ha? Wika ni Lolo Ruben. Tumangulang naman yon habang papaupo sa silid ni Lolo Ruben. Naging masaya ang pagsapit ng oras nitong dalawa hanggang sa dumating si Lolo Berto. Nagmamadali yung pumunta sa kubo at agad-agad nagwika ng, Ben, kailangan kanila Manoy Juning, tsaka yung asawa niya. Wika ni Lolo Berto. Pagkarinig niya ni Lolo Ruben ay bigla siyang natahimik. Alam niya ang pangalan ng lalaking nagpakonsulta sa kanya kahapon at yon ay Juning. Malamang sa malamang, yon ang tinutukoy ni Lolo Berto sa kanyang sinabi. Dali-dali silang tumungo sa gintong araw nung mismong oras ding yon. Kaya nalaman ni Lolo Berto ang balitang yan dahil sa kumalat ito kinaumagahan. Pumunta kasi sa palengke ang kanyang mga magulang upang sumaod at doon na nga nabalitaan ng mga ito ang sinapit ng mag-asawang yon. Sinabihan siya ng kanyang mga magulang na sabihan si Lolo Ruben upang maghatid ng tulong sa mag-asawa. Silang dalawa na lang pala ang hindi nakakarinig ng balita sa kanilang nayon. Ilang minutong paglalakad at nadapo na sila sa isang bahay doon sa gintong araw. Napakaraming nagkukumpulang mga taong nakikiusyoso sa bahay nung mag-asawang yon. Si Juning halos mapaus na sa kakaiyak sa harap ng kanyang asawa. Sa katabi ni Juning ay merong 2 matandang manggagamot na tumutulong sa kanya. Pagkatingin nito ni Lolo Ruben ay biglang napahinto yun sa may pintuan ng bahay ng mag-asawa. Agad naman silang nagkatinginan nito at kitang-kita ni Lolo Ruben na ngumisi yun sa kanya. Naiinis na si Lolo Ruben sa dalawang yon. Kaya nagkarga siya ng usal para ibato sa mga ito. Akala siguro ng mga buang na to simpleng manggagamot lang ako. Sa isip-isip ni Lolo Ruben. Ben, ano? Papasok pa ba tayo? Tanong ni Lolo Enteng. Hindi na, Teng. Meron na namang nauna sa atin eh.
Sagot ni Lolo Ruben. Walang sabi-sabi ay agad nag-usal ng pantaboy sa mga masasamang nilalang itong si Lolo Ruben. Inusalan niya rin ang babaeng pakay ng mga nilalang na yon upang hindi na muna nila ito mahawakan. Kitang-kita ni Lolo Ruben ang unti-unting pag-atras ng mga nilalang nang naibato niya na ang poder para sa babaeng buntis na yon. Galit na galit ang mga nilalang na yon habang nanlilisik ang mga mata na nakatingin kay Lolo Ruben. Kapansin-pansin din na napakapangit ng mga itsura nun. Pero hindi natatakot ang mga taong nandudun. Kaya ang ginawa ni Lolo Ruben, tinanong niya si Lolo Enteng kung ano ba ang nakikita nito. Si Lolo Enteng lang kasi ang katabi niya roon, sa kadahilanang may kausap itong si Lolo Berto di kalayuan sa kanila. Teng, nakikita mo ba ang dalawang manggagamot na yan? Tanong ni Lolo Ruben. Oo, Ben. Mukha namang mga mabubuting manggagamot yan eh. Sagot ni Lolo Enteng. Pagkasagot niya ni Lolo Enteng, ay doon niya nakumpirma na merong kakayahan ang mga yon ng pagpapalit ng kaanyuan. Yung tingin niya kasi sa dalawang yon, matandang babae na kulukulubot na ang katawan, tapos meron itong mga buhok na animoy, hindi nasusuklayan. Lubog din ang mga mata nito at ang isa nitong kasama ay nagsisiputian na ang dalawang mata. Okay, sunod kagad natin yung 19. Bakbakan na to. Yun lang. Kita-kits sa 19. Salamat.